not a game, it's a rich thing. Kaya lang mahal ng mga ano, bibili ka pa ng ano tol, helmet. Kasi mahal din yung helmet kaya kaya gusto ko lang doon kasi tipid sa gas. Tipid sa gas, lalagyan ko lang yung baso ng attendance kahit na papunta-punta lang Kulang na tayo ng bukas natin. Kaya lang hindi ko siya pwede ibiyahin tol. Hindi ko siya pwede ibiyahin kasi ate ko may ministro eh.